Okay. Una sa lahat, attorney, malinaw bang sampalito sa kampo ni Senator Bato de la Rosa matapos hindi pagbigyan ng Supreme Court ng TRO, attorney? Well, siyempre expected naman, no, sasabihin nila na this is not yet the end of the story, temporary ito. But ang malinaw ngayon na wala nang balakid para ma-implement yung warrant na inisyu ng International Criminal Court, ano? Bagamat yung main case ay hindi pa napagpasyahan o nadesisyonan ng Korte Suprema, pero dahil nga hindi naman ito nagbigay, hindi pinaunlakan at hindi pinayagan yung Mm. hiling na temporary restraining order, ay anytime now, in fact, even before, no, ang aming paniniwala noon, even before, ay pwede na ngang i-implement yung arrest warrant. No? So malinaw na nakita ng Korte Suprema dito na may basihan yung warrant na inisyo ng International Criminal Court at ang korte na yon ay may jurisdiction doon sa kasong sasangkutan ni Senator Bato de la Rosa, which is ano ito, crime against humanity for murder, no? Mhm. At ito nga ang tinatawag na ang kasong ito ay tinatawag nating merong universal jurisdiction dito. In fact, kahit saang bansa, no, ay pwedeng isampa ang kasong ito. At lalo tigit ngayon na meron na ngang isang competent court na nag-acquire ng jurisdiction dito, ito yung International Criminal Court. Mhm. Attorney, itong butuan nito ng sa special session sa Korte Suprema ay siyam yung pumabor para may basura itong hinihiling si Senator Bato de la Rosa at lima din ng maestrado na pumabor na may issue yung temporary restraining order. So, kung denied ng TRO, wala na bang sapat, attorney, para para pigilan ang posibleng aksyon ng international bodies, attorney? Yes, dahil kahit sabihin mo na magsasampa pa sila ng motion for reconsideration, no? Mhm. Pero itong majority na ito na siyam ay napakalaking majority na ito, no? At I don't think it will still be reversed by the Supreme Court. Anyway, gaya ng nabanggit na rin nila, hindi naman ito decision doon sa main case, but for now, dahil wala nga temporary restraining order, ay at any time ay pwede na talagang i-implement, no, ang pag-aresto. Mhm. At kaya hinihimok natin ang Marcos Jr. administration na satuparan na ito, no, para naman doon sa usapin ng pagulong ng accountability at hustisya sa mga biktima ng madugong war on drugs ng dating administration Duterte, no? And para rin mabigyan ng kanyang due process itong si Senator Bato de la Rosa. Noon naman Mhm. sinasabi nila na wala silang ikinakatakot dahil hindi wala silang kasalanan, no? At sabi nila haharapin nila ang kasong ito pagdating ng tamang panahon. At ito na yung tamang panahon, no? Ang nakakapagtataka lang dito bakit nagtatago na ngayon, no? At parang umiiwas sa kanyang responsibilidad si Senator Bato de la Rosa, no? Mhm. So, inaasahan natin na hindi na ito pipigilan, lalo't higit nung kanyang mga kasamahan diyan sa Senado, no, na uh, noong nakaraan ay pinigilan nila at binigyan nila ng tinatawag na protective custody. Pero ang nangyari parang protective escape, no? Ang nangyari doon, hindi naman custody, no? Dahil kung totoong protective custody 'yon, ay dapat manatili si Senator Bato de la Rosa doon hangga't wala pang desisyon ng Korte Suprema. Pero parang sinamantala nila ang nangyaring parang kaguluhan doon sa Senado para makatakas, no, Mhm. itong sa Senator Bato de la Rosa. Kaya nga isa rin sa panawagan namin dapat talagang maimbestigahan ito ng um, masinsinan at dapat managot rin yung mga opisyal at mga empleyado ng Senado o ng ano pa mang ahensya
na tumulong, no, na tumakas sa kay Senator Bato de la Rosa na tinatawag na ngayon ng gobyerno ng Office of the Solicitor General na fugitive from justice o isang pugante, no, sa hustisya. So ah, we hope, no, na inaasahan natin na sa darating na mga oras, minuto at araw ay talagang ma-implement ng warrant na ito, at at on the other hand, nananawagan tayo kay Senator Bato de la Rosa na sumuko na siya, no, para gumulong na itong kasong ito doon sa ICC. Okay, okay. Attorney, kasi daming reaksyon ng mga abogado, kagaya niyang abogado, may nagsasabi na dapat dumaan sa korte dito sa Pilipinas, hindi basta-basta arestuhin, hindi pwedeng arestuhin ng Pilipino ng mga dayuhan hanggang pumunta sa Senado, nag-protective custody, but yung sabi mo kanina, protective scheme naman nung nangyari. So, sa palagay mo ba, attorney, itong nangyari, itong pinagpakita ng denial na hindi basta-bastang kakampihan ng Supreme Court ang political allies ng dating administrasyon na attorney? Alam mo, tingin ko nga mas nakasira sa kaso ni Bato de la Rosa yung tumakas siya, Mhm. no? Dahil siguro nakita ng mga maestrado rito, at it was also pointed out by the Solicitor General, no? Na kung talagang siya ay may pagrespeto sa ating mga batas, no, at sa ating mga proseso, eh dapat hindi siya tumakas, no? Parang pinakita niya rito na talagang wala siyang ah, gusto niyang humingi ng pagkalinga sa Korte Suprema, pero ito naman tinatakasan niya ang kanyang mga responsibilidad, no? And second, doon sa usapin na bakit hindi ito dinala sa local court. Mhm. Alam mo, kasalanan din ito ng dating Pangulong Duterte, no? Bakit niya kasalanan? Kasi umalis siya sa Rome Statute or sa tratado na nagtatag ng International Criminal Court. Kasi kung hindi tayo umalis sa Rome Statute, malinaw doon sa Rome Statute na pag merong isang warrant na inisyo ang ICC, ay dapat idaan muna niya ito sa member state, no? At idaan sa kanyang local processes, domestic processes. Ibig sabihin, doon sa korte. Eh, ang problema ngayon, hindi na tayo miyembro ng Rome Statute. Umalis na tayo sa ICC noong March 17, 2018 na nag-take effect 1 year after. Kaya beginning March 19, 2019, ay hindi na miyembro ang ICC. Balit, meron tayong isang domestic law, no? Itong Republic Act 9815 na naipasa noong 2009. Mas nauna pa nga ito doon sa pag-ratify natin sa Rome Statute, no? Dito sa RA 9815, ito yung International Humanitarian and Crime Against Humanity Law natin. Mhm. Sinasabi rito na yung relevant Philippine authorities sa pag-iimplement ng batas na ito, kung merong sinasabi rito, kung meron ng isang international tribunal or isang international court na nag-iimbestiga o merong kaso na nakabinbin sa isang tao, dalawa ang kanyang pagpipilian. Pwedeng i-surrender niya ito or i-extradite niya, Aha. no? Pero sa usapin na ito, dahil hindi naman um, korte ng ibang bansa ang nag-issue nitong warrant, hindi mag-a-apply yung extradition treaty. Dahil ang extradition ay between two states lang. Ang ICC is not a foreign court. Yun Mhm. ang pagkakatandaan natin. Ang ICC is an international tribunal, no, na hanggang 2019 ay miyembro ang Pilipinas, no? Kaya yan yung pagkakaiba. So ito ang binibigyan ng kapangyarihan under sa RA 9815 ang executive, no, na siya namang chief architect ng ating foreign policy, ang presidente, na pwede niyang isurrender, no? Mhm. Piliin niyang isurrender as part of his cooperation with the ICC kahit na hindi na tayo miyembro ng ICC. Kaya ito yung ginagawa ngayon, no? I-implement ang warrant gaya ng ginawa noon kay dating Pangulong Duterte, isusurrender ang akusado, in this case si Senator Bato de la Rosa, doon sa International Criminal Court. Mhm. Okay, okay. So maliwanag, attorney, kasi
Sabi ko nga, may iba't ibang explanation ng mga iba't ibang abogado, but itong Mm. sinabi mo parang mas maliwanag na kaysa Mm. iba. Para sa akin attorney ay yung Mm. kasi ba't kasi ihulihin na dayuhan nanggaling yung mga foreign na warrant, ganun, nung lumalabas hanggang Mm. ngayon, linabas na yung Korte Suprema, yung binasura niya yung TRO ni Senator Bato de la Mm. Rosa. Okay. Attorney, sa inyong palagay, ito na ba yung sinasabing turning point kung saan unti-unti na ang hinahabol ng batas ang mga dating makapangyarihan na opisyal, attorney? Yes, ito'y simula pa lamang, no, sa mahabang ah, tatahakin na daan ng mga pamilya ng biktima sa paghahanap nila ng hustisya. Remember, halos sa ilang taon na ba, no? Halos mag-aanim na taon na siguro, no? Mula nang sinampa nila 2018 kasi ito isinampa sa ICC, no? 2026 na ngayon, no? So halos Mhm. 8 taon na rin, ano? At simula pa lamang ito, no, ng paghahanap ng hustisya. Siyempre, magkakaroon pa ng trial, and we have to remember also, marami pang mga co-perpetrators na hanggang ngayon ay hindi pa naman nahuhuli. In fact, ang alam natin na mayroon ng publicly unsealed warrant ay ito pa lang si Senator Bato de la Rosa. No? So, kaya dapat hindi tigilan ang pananawagan ng accountability, no, at kailangan maipaliwanag natin sa ating mamamayan bakit ba humantong ito sa usapin ng doon isinampa sa International Criminal Court, no? Dahil nga nung mga panahon na sila ang nakaluklok sa kapangyarihan ay walang hustisya na natamo o na naibigay doon sa mga biktima at sa mga pamilya nila. Kaya Mhm. dumulog na ang mga pamilya doon sa International Criminal Court, no, dahil nga ang kasong ito ay nag-qualify as a crime against humanity, no? Krimen ito hindi lang sa mga Pilipino kundi krimen ito sa buong sanlibutan dahil hindi lang isa, hindi lang 100, hindi lang 1,000 kundi libo-libong mga Pilipino ang napaslang noong Mhm. panahon na inilunsad yung madugong giyera daw laban sa droga nung dating rehimen o dating administrasyon ni Pangulong Duterte. So, posible attorney, pag umusa ditong international case, possible yata na sumunod pa ang ibang personalidad na may imbestigahan, attorney? Well, inaasahan natin 'yan as a matter of course, no, dahil meron pa atang 8, no, na nabanggit na 'yan publicly doon sa confirmation of charges nung nakaraan, no, kung sino pa 'yon, no. In fact, andiyan din yung mga pangalan ng mga dating general, andiyan din ang pangalan in fact ni Senator Bongo, no. At in fact, kasama rin diyan yung dating executive secretary, si former Secretary Aguirre at iba pa, no. So, of course, ini-expect din natin na mahaba pa ito dahil nakita mo naman, no, ang daming mga isinasampang mga motion, ano, Aha. nga depensa doon sa International Criminal Court, no. Ngayon nga, yung bagong abogado na itinalaga para depensahan si dating Pangulong Duterte ay nagsampa na naman ng motion na tingnan daw uli yung kanyang capacity to enter into a trial, no, despite the fact na ito ay nadesisyonan na ng pre-trial chamber hanggang doon sa appeals chamber na pwede talagang humarap sa isang Mhm. paglilitis ang dating pangulo at meron siyang ang kanyang mental faculties, no, even physically, he is still fit, no, to stand trial dito sa mga kasong isinampa sa kanya. Okay, okay. Kaya Attorney, aabangan natin pa sa rin ito. political angle, okay. Attorney, sa political angle naman, kasi sabi ko kanina, iba't iba yung opinion ng mga abogado at may lumalabas pa nga gawa-gawa lang itong administrasyon na Marcos para mahuli yung mga Duterte para wala na silang kalaban sa darating na eleksyon. Sa palagay niyo, attorney, may kukonektar po ba itong nangyayari ngayon sa Duterte, attorney, sa paghuhulihin na yung may arrest warrant galing sa International Criminal Court? Meron bang connection itong Marcos administration, attorney? Siyempre,
sa aspetong politika talagang pilit nilang sina ah, nilalagay doon sa usapin na politika lang ito lahat. Oho. Pero malinaw naman paghahanap ito ng accountability doon sa libo-libong napaslang, no? Sa katotohanan, yung kasong ito, kung babalikan ko lang, isinampa nga ito noong 2018 pa eh. Hindi pa naman Pangulo si President Marcos nung panahong yon, no? This was filed during the time of the former President Duterte. At yun nga ang dahilan kaya siya nag-withdraw ah, sa Rome Statute, no? Pero talagang gano'n, nagbago ang ihip ng dati magkasama sila sa tinatawag na unit team, kaya medyo humaba ang takbo ng kasong ito. Pero ngayon, dahil nakita na rin ng ah, ma ma lakas yung panawagan ng paniningil ng accountability, even the Marcos administration junior, no, Marcos Junior administration ay talagang napipilitan siya, no, na tuparin yung kanyang tuparin ang mga treaty obligations ng Pilipinas, no. Mhm. Kaya ito ang nakita natin ngayon, no. Even kahit na yung Office of the Solicitor General na dati ay ayaw ayaw depensahan ang kasong ito, ay nakita naman natin yung komentaryo ng kasalukuyang Office of the Solicitor General. Doon binigyang diin yung paghahanap rin ng hustisya ng mga biktima, libu-libong biktima ng mga madugong war on drugs, no? Mhm. So um, kahit ano pa man ang sasabihin ng mga kampo ng mga Duterte, ito sa mata ng mga biktima ito ay paghahanap ng accountability. Mhm. Of course, we will expect in the coming days na magiging divisive rin ito, no? Siyempre, yung mga taga-suporta ng dating Pangulo, ang taga-suporta ni Senator Bato de la Rosa, siyempre they will rally support, no? Na talagang pigilan pa rin ito, pero sa hinaba-haba man ng panahon, no, at talagang mahaba rin ang kamay ng hustisya, kikilos rin ito, no? At ito na nga yung sinasabi mo kanina na turning point, no? Mhm. Nasa kapangyarihan sila, parang napaka-invincible nila, no? But the long arm of justice will eventually catch them, no? Para panagutan ang kanilang mga kasalanan doon sa nangyaring madugong giyera laban sa droga.